So, ayan guys, for today's video is hindi po ako magluluto kung hindi papakita ko sa inyo yung mga pinamili namin sa Ansar Gallery dito sa Alcor. So, kasi mag-i-eid na. So, gusto ko lang ipakita. Ito ang uunahin ko kasi nagtutubuan na yung mga tagyawat ko. Itatry ko to. Papaya with milk. Tapos, bumili na rin ako nito. Kasi hindi ko alam yung hiyang sa akin. Ayan. So, ang una ko ipapakita is yung shoes. Nagkakahalaga siya ng 49 real. So, ayan siya. Ayan. So, okay naman. Yan. Kala nyo H&M, A&H. So, dito lang siya. Wala siyang tali. Yan. One time lang ito isusuot sa Eid Adha. So, tapos, pumili ako ng pantalon black. Kasi before blue yung suot namin. So, yung size niya, titignan nyo pa ba? Pumayat ako guys. Nung nakaraang Ramadan is 34 yung size ng bewang ko. Ngayon is 32 na lang. Ito naman nagkakahalaga siya ng 49 real din. Tapos, kasi wala silang panukli, walang 1 real, binigyan ako ng 50 dirhams na chocolate. Sa loob pa lang ng mall, kinain ko ng isa. Ito inuwi ko. Bumili din ako ng t-shirt. T-shirt ang gusto ko isuot, pero mahaba kasi bawal sana na i-fit. Ayan. Simple lang siya, wala siyang masyadong design. Yan lang. Yan. Kasi mukhang manipis siya guys. So, maganda naman siya, kaya lang syempre nandito tayo, diba? Hindi ka naman siya ganun kanipis. Pero maganda naman yung quality niya. So, simple lang. Anong size ba ito? Large. Kasi magagalit yung amo ko kung magsusot ako ng hanging blouse. So, bumili ko nito. Sando siya na pang loob. Pero, dalawa yung binili kong t-shirt kasi baka ayaw nila tong white kasi di ba medyo halata yung panloob. Bumili ko na ito. Ito ay XL. Masaya yung amo ko pag saya sinusuot namin. Ganito yung epic kulay niya. Yan. Yan yung design niya. Tapos ito sa baba. So, akala ko na bubuksan yan. Yan lang. And then, nagustuhan ko yung pony, 3 real. And ito, yaran. Susukat ka na. 1 lang to guys. Lang. 10 real. So, pag equivalent na to Pilipinas is 100 plus. So, simple lang siya. Sobrang simple. Kasi ito para siyang goma na ewan. So, di ba ito yung lalagyan nila ng ng mga candy, chocolate, yan, di ba? Ganyan yung design. Gusto ko lang bumili. So, hanggang hanggang sikmura. So, yan, hindi na ako bumili ng medyas kasi marami akong medyas. So, dito kami namili sa Ansar Gallery. Yan. So, yung napamili ko is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. At
pati yung pony at saka itong accessories. So, yun lang. Sukat ko kung bagay ba. So, ayan. Hello guys. I-share ko lang sa inyo itong bagong internet ko. From Ooredoo. 4G na siya guys. 4G. So, unlimited na siya monthly. Mas nakamenos ako ng 35 real. 35 real nakamenos ako. Advice sa akin to ni Dati Bayo. Dati Bayo. So, ito siya. Hindi ko na kailangan ng packet wifi or SIM siya. Internet SIM. Open natin. So, ito lang dadaling ko pag magbabayad ako monthly. Pinahiram ng amo ko yung aking kataka. So, hindi pa ako nagbayad today. Sa August 12 ako magbabayad. So, ayan. Baliktad. Ooredoo. Ito na siya guys. Ang aking internet SIM. So, unlimited na daw to. Unlimited. So, ayan. Yung cellphone ko kasi guys, ito, ganito lang kaliit ang kinuha ko. Ito lang yung hindi ko na kinukuha yung ito. Kasi maliit lang naman yung lalagyan niya ng SIM. So, titignan natin kung kakayanin ng internet na to yung paggamit ko ng internet sa buong buwan. Every 12 of the month ang bayaran. Tapos, share ko na din sa inyo yung iba naming nabili. Bukod dun sa internet SIM. Una namin pinuntahan is Kabayan. Niloko pa ako nung hindi ko alam kung Pakistan o Bengali ba yun. Bili ako nito. Ayan. Pang ano to guys? Pang foot file. Kasi nagbibitak-bitak yung sako ko. Ang price niya is 13. Siyempre, dito mawawala. 9 lang siya. 9 real and 50 dirham. So, itatry ko tong gori-gori. Kasi yung ko guys, di ko alam kung hindi ko alam kung saan to mahihiyang. Ito yung sabon. Tapos, bumili ako ng dalawa kasi bihira naman makalabas. Plus day cream, day and night cream. Dalawa na rin. Kasi bihira talaga makabili. Pagkasama ko si amo ko, nahihiya akong bumili ng mga ganito pang sa mukha. So, yun lang guys. Thank you for watching. Yan, hello guys. Nag-share lang ako ng nahol namin ng pera ko at ng saring kong pera at pera ni madam. So, unahin ko na kay madam. At binili niya sa akin na amo ko, Colgate. 4 pieces. Na palma. Siyempre, importante ito. Yan lang. Ito pala. Yan. And sa sarili ko naman, is my own pineapple juice, 1.75 liter.
So, bawas na siya kasi kumain ako. Binawasan ko. Ito. Kiwi and lemon. Ayan. Kasi gusto ko kasi guys na uminom ng mga ganyan juice kaysa sa soft drinks. Ayan. And then, ito. Alam niyo ba yan guys? Yes. So, try ko yung white niya. Bukas na din siya kasi uminom akong juice. Nilagyan ko siyang kutsaritang maliit. Ayan. Ang expire niya ay sa October 23, 2021. So, try ko yung white seeds before kasi ang gamit ko yung black. Ayan. Alam nyo to guys, maganda. Try nyo. Medyo pricey lang siya pero maganda po siya. Nakakalinis siya ng atay. Sa kidney natin, maganda rin. And then, tulong siya bumaba ang timbang. Nakakatulong siyang lumit ang inyong tiyan. So, parang ang price nito is 25. Ito ay 9. Ito ay 8.50 dirhams. And then, ito ba problema ko naglalagay sa buhok ko. Manipis na yung buhok ko guys. Ayan, pwede nyo naman yung mga kalabaw, mga truck. Nagtanong ako sa butika or sa pharmacy ng pampalago ng buhok. Binigay nila to sa akin 100 tablets once a day. So, sabi ko, try ko. Meron siya na-offer na 500 riyal. Sabi ko, ito lang try ko. Ang price nito is 82.50 riyal. 50 dirhams. 82 riyal, 50 dirhams. 100 tablets. So, 3 months and 10 days. Tapos, ito pa, binuksan ko na kasi tinilan ko. Good for 1 month. 30 riyal. Ayan. Ito yung itsura niya. Ayan. Ay, lubos na pa. Nakapending sa cellphone ko. Hindi ko ma-edit mga niluto dati.